Tapos kinahagi ko. Video ka ni mo ko? I-video ka ni mo Sanitas! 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 2,000 years later. Ladies and gentlemen, mga kabingka, nagbabalik sa inyong harapan ang Mukbang Bisaya Edition. Ito po si DJ March na tayo sa video, no? Na ano po tayo bago karon imumukbang karon mga kabingka. Ito, pizza Chicago deep dish. Okay, so ito ang Sunful, pinaka-famous daw yung pizza deep dish, no? Chicago. There we go. Abrihan na po ni. Nakabuhat na ko yung nani nga style, pero lahi to nga klase, pero karon Sunful din eh. Unboxing na metrada. Oh, look at that, the pizza. So, yun. Kuha na to nilang pizza. Look at that. Kami kayo ang cheese, no? Cheese. All cheese. Bernis, lami kayo siya. Dako yan jo. Mas lamig ni sa init yan. Mahalag yung kansis. So, sa taman layo, magkaya lang store gold. Okay? Aso na ito all meat. Tawan ka ng all meat. All meat. Lamis siya, Bernes, oh. Niti na medyo. Grabe.
Fairness siya. Dili siya kamahayan mga kabingka. Hindi siya. Grabe. No? Ito ning gold cheese. Mas ganan ko ng gold cheese nila. Oh. Grabe mo. Mukha na po mo binak. Bisag dili na init po. Kanto nga. Binak yun. Sarap nito. Grabe. Fairness. Kaya siya nga pizza. Dako siya do. Sabi na ko, kaya sa net sponsor ni siya, no? Nakita man ko sa ilang store. Na-curious ko mo nang nag-order ko pa dali ani. Actually, dugay na ako ni siya gusto i-content, i-mukbangan eh. Pero, abang na kong nakita yun ang ilang sa ilang Facebook page, no, mga video nag-ana-ana, so skin mo ko naglaway yun. Actually nagtulo akong laway, hindi ko nagpaulahin kung balang araw tilawan yun ako ni kung unsa kalamig ang ilang pizza. Ako sensitive ko sa mga pagkaon. Abi na ko kanang pag una na kong tilaw, abi na ko kanang sitawagan ni kaning typical nga pizza lang, di ba? Kanino siya expected na ko nga dako mo siya, kaya ingon ako di pa siguro siya lami mao din balik-balikan sa mga customer. Nagkakita na balik dito halos pakita nimo sa ilang kuan katong dito pa sila karong ginabalay naman sila sa Bagulag Star. Makita nila taga-post nila halos puno kay ilang store, no? Sunful, no? Sunful Davao, no? Kita nyo mga unique na pizza kanyo lami yung kay siya fairness, dili siya kuan ha, pero maingon dyan ako nako lami yung kay katong isa katong una na ko nga nakatilaw katong gimukbang bitaw na deep pizza po katong Chicago deep pizza i-compare na ko ani mas lamig gid siya, no? Kato siya kung sa 1 to 10 to siya nalang to sa mga kuan sa tawag kaning nalang to sa mga sabi akong grado ato ha na siguro sa mga 9, no? Kato siya doon lang bisag init pa to kung natilawan na to expecting na kung wala kalapir kan nako sa 1 to 10 number 1 yun akong maingon na ni grado at ganing siya layo lang store, no? Layo ato ilang store tapos pagkamot diri abi na ko kanang way kalatoy kaon
di ba bukaon kani nga way kalatoy-latoy. So kani nako dili ka mahayan ang sa lamig siya i-furnace. Yun. Last pepperoni. Nya ilang sauce nila sa ingani old meat kung yun siya mura ka ni kaonog spaghetti sa Jollibee, no? Lamig din ka yung furnace, no? Hindi ka mayan tasted and proven lamig, the best. Mas lamig yun kung sponsor ang kani sa kuha. Diba? Tungkol. Mas lamig di ba kung sponsor niyo sa kuha. Bisag wala mo nag-sponsor sa kuha. Lamig may kaya nyo. Kung nag-sponsor mo sa kuha ni. So, mas lamig din kayo kung kaon. Dami, finish. Medyo dali di siya makabusog i furnace, no? Dali siya makabusog. Nakaurot ko pila na upat ka slice na kaupat ka slice. So kani siya sobrang mali basin unya matumon ko unya. Ayan na po din. Basta ako maingon na ni mga kabingka. Lamig ito ka. No? 100% good quality. Sunful Davao, the best pizza. Ako nga sulawan na pizza Chicago deep dish, no? No, dili ka mahayan, di ka magmahay ug makatilaw ka ani mga kabingka. So atangi ang ako ang susunod na kabanata nga mukbang anywhere and anytime anywhere mga kabingka. Ito po si DJ March in the place to be yo, no? In a yo no? Atangi, see you and next my vlog mga kabingka. Babwis ka mga kabingka. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.
Anita.